Aarestuhin ang sinumang individual na magpapasaway sa Peña Francia Fluvial Procession sa darating na Sabado, Setyembre 20. Ayon sa pulisya, mas papaigtingin nila ang seguridad sa naturang aktibidad matapos ang kaguluhan sa traslasyon noong Biyernes, Setyembre 12, sangkot ang ilang voyadores. Dahil dito, mahigpit na ipapatupad ng Naga City Police Office ang City Ordinance 2016-039 kung saan ang sino mang magkakaroon ng paglabag ay aarestuhin. Kasama sa mga huhulihin ang mga individual na magdudulot ng kaguluhan at nag-e-eskandalo. Yung pag-iinom sa mga public places, no? Pag-iinuman. Pati yung yung pagiging unruly ay huhulihin po ng NCPO during bukas, fluvial. Kasama rin sa maigting na ipinatutupad ng pulisya ang citywide gun ban, kasama na rito ang suspensyon sa pag-issue ng license to own and possess firearms at ang permit to carry firearms outside residences kung saan wala pa namang naitatalang paglabag. Lahat po ng nagmamayari ng baril, pinagbabawalan magbitbit ng kanilang baril sa labas ng kanilang pamamahay, kahit po ito ay lisensado at meron silang permit to carry. And ang exception lang po nito, yung mga security personnel, especially sa PNP, sa armed forces at ibang agencies na nagsasagawa po ng security enforcement dito po sa kapistahan ng Naga. Pinayuhan din ng pulisya ang publiko na agad na isumbong sa kanilang himpilan ang mga individual na magdudulot ng kaguluhan at kikilos ng walang paggalang sa panahon ng kaganapan na dapat ipagdiwang na may disiplina at pagkakaisa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.